Kahit kay Tiambali Mami, higko na kitang slakyan. Daw na looy man kong laptop lang kuya siya, paninlo slakyan. So, buligan ko siya. Iya man ta sa aton niya asawa. Mams! Mams! Din ko, matinlo ka na. Mabulig ko, ang trapo. Tuluan mo na yung sulod? Di, ang gwa ka lang. O, titawagon mo ko Okay, ang slakyan, ikiko na gid. A few moments later. Okay, wow, tinlo ba? Good job ka, good job. Actually, iyalaban tinlo. Hi, good morning mga paps. Pakadto kami subong sa airport. This is the day nga mapuli na si Nanay from Canada. Yay! Puli na si Nanay. Naidlaw na kami sa iya. I got to be honest, no? Ang ginakalipay ko gid kay may dala siya nga mga pasalubog. Yay! Pati ka na. Yeah. Masugat kami ni Jill. Ilonggo mama dide. So, masugat kami sa airport. Ang arrival niya is 9:20. 8 o'clock pa man lang. Pero makadto na kami to Mahulat na lang kami kay Nanay dito. Hopefully, wala na sa mga delay para hindi na kami maglawig dito sa airport. Tambak na po ang mga pasahero sa NAIA na apektado ng runway closure. Pagod, gutom at takot daw ang naramdaman ng mga pasahero ng sumadsad na Xiamen Airlines kagabi. Ang mga kanselasyon ng flights ay dulot ng pagsara ng runway sa NAIA dahil sa pagsadsad ng Xiamen Airlines Bunga flight. ng pagkakaroon ng problema sa paglanding ng isang Chinese Kaya may hotel accommodation sa cancellation due to airline's fault. Kasi Di bali mapuli lang kami anay subong. Sige. Okay, nay. Sige. Okay, halong kada. Sige. Okay, bye-bye. Puli lang ta ko nanay. Kaya may problema. Ano? I-contact si Nis nga na halin sa Manila. Indiretso sila sa Cebu. No. Wala kay may problema kuno sa runway sang NAIA. So Ate. gina-arrange pa subo ang flight ya nga makapailo-ilo siya. Di ko okay. Dati yung kakatabo man na. Oo, di hambal ya puli lang kamo ani kay wa ko kabalo kung ano ni kay siguro to kagamo or something. Di hambal niya puli lang to kuno ani kay makulat sang further notice niya daw. Tani mo unta man. Buta? So, it's either matambay-tambay kami or mapuli. Medyo hassle lang kayo, medyo layo ang airport Okay, so alam ko subong sa GD Mall. Nakakawang kami din ni Mrs. Anong makapalit? Okay, why pa kami kapamahaw So 9 o'clock ang ilang open. Teka pa take pa So very early in the morning. Ito ay tawhay pa. So amo ni isa sa mga pinakabago nga mall dito sa Iloilo. Dito kami mamahaw ni Jill sa Doña Gracia Cafe and Restaurant. Looks nice. May alis lang design yung mga daw, ano tawag mo di man? Ng mga handicraft to. Kabila o something. Mga bilao gali na mga bilao. Pero mga native pa rin. So mga gina-serve nila mga pagkaon sa may lutong bahay man. Pinoy na Pinoy. Okay, mga dinuguan. May dinuguan, nag-order kami dinuguan. Siya gito. Kasi siya nakulbaan sa high blood. Tao ko lang dito. Gawan mo pagani ko kani. Nami may bike pa Na.
Dagdagan niya ko di karon. Okay, so nakabot ng dinuguan. Okay, good luck. Good luck sa imong arteries. Ano akong kape. Ari na siya. Good. Okay. Minute. Okay, counter. The next day. So, si nanay supposedly dapat nasugat ko na siya sa airport kahapon pa. If ever nga pwede na siya tani kapuli subong, hindi ko kasugat siya because I have to attend an event dito sa Miagao. Actually pakadto na ako to subong. Sugaton ko lang ako ng mga teammates. A few moments later. So pakadto kami subong sa Miagao. Okay, may event kami dito. Okay. So, I'm with Tala. Oh, naghihingalo. Queenie. Kag siya nga na yung ngalan mo? Si Ehem. Okay. Si Natalie. Kay ko ang selfie, makwartahan. Damo-damo na ni sales nila. Hindi patasa. No. Tapat. Ito, O'Brien na. Amo ni O'Brien? Muna O'Brien, selfie. Selfie. Stress reliever ni mo. Pila na yung presyo sa executive studio. 5 million. Willis. Si Tala naman ko. 5.8. Wow! Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't play. May 0.8 pa siya. 82 kilometers later. Okay, finally, halin ako sa balay. Kapoy mag-drive. Miagaw, pagkanto pa balik. Okay, lang ko na kay masugat kami kay nanay. Finally, pwede na siya kapuli. Hi kids! I'm back. Hi, Dad. I'm spent. Kapoy. Pero at least may na-close mo kami. Isagit. Okay. Can someone uba may medyas? Please? Can someone uba may medyas? Ahay. Sad. May mauba sa akong medyas. Hop! Do we have... Oh! Hey! Daddy! Tapos ubahon ang socks. Sorry, wala na diya sa amon. Oh! What? Okay. Yay! Thank you, Lizzie. Wow! Ano pa isa? Ano pa? Okay. Wow, very good. Oh, kiss. Thank you, Liz. Kauya, Lee. Lee, kauya. Palagi isang daw, Daddy, you're back. I'm gonna massage your back. Lagi... Ano, ha? I love you too. Oh, ikaw ya, Lee. How about you? Again, please. Love you too. Wow, napilitan. All I need to do is rest. Maybe sleep. And around 9 o'clock, lakat naman. Later that same evening. So kada check ko ano kung may unod ang likod kay okay naman ni Huro kay duwad ang kamalitang dalaya. So hawan-hawanan ko niya nay. Kapag kalis na, sleepy ka na ha? Okay. Sugato na naman si Mrs. Edith Hagurin. Kaya later ka lang. Tayo na kami sa airport. Yun na. Huwag paguro. Huwag pagkahugpa ang aeroplano. Pamon na. Ara na guro. I think this is it. Kayuan ay pagkamusang buhok ha. Hey Liz, excited ka na nga makita maluwat si nanay? Really? Anong una mong hambalon siya? Pasalubong niya. Hi, Nay. Amo lang na. Hi, Nay. Tulat-tulat kami dyan kay nanay. Kay ang iyang baggage.
Posible nga sa lain nga eroplano nagtupa. Basta nagbalik sa Canada ang iya baggage. Pero fully upod siya. Pwede kayo magawa na siya sa gates o Valhalla. Kuno ang gin-arrange originally sang So, hari na si Nanay si Lilo. Yay! Kabot na siya. okay. It's a hell of a trip. It's a hell of a trip. Yeah. Lapyo siya. First experience Sige, to chupa. have Kapoy gid siya. all those glitches Oo. in the Pero okay lang ha. Bisan wala ang baggage. Basta My kabot na baggages sa. Anong oras mo? Subong? ang meaning of flight. Hindi, anong oras mo subong? Inugtulog mo? It's really my time to rest, to sleep. I just had missed more than 24 hours sleep. Jet lag ka pa. Hindi man. Maya mo na gani nga nagubay mo nga rhythm. Kaya at least kasi para maka-adapt ka na sa... Ang jet lag daw, hindi sa jet lag. Kundi, Hindi, pero balano pa na karon. Okay. Sudlay na na. yeah, wala! The next day. Hey, what's up mga paps? Kadto naman ako liwat sa airport. And this is siguro my 5th time na nga magbalik-balik sa airport in this past few days. Kaya makuha kami sang bagahe ni nanay. Kaya nakaabot na. Nag-contact na kami to sa mga ga-handles ng bagahe. Kaghambal nila. Okay na. Good to go na. Pwede na makuha ang bagahe to ni nanay. And we're back. Oh. Okay. Paon na mo ng bagahe ni Nanay Edith. At last, makapamukad na kami sa ngamon pa sa lubong. Bali, isa lang pwede ka sa loob. Ako. A few moments later. It is just like ito ikaw nag-abot. Tama na. Okay. So, ano na, nakuha na ang bagahe. Excited na kami mamukas. Kamakuha sa parte namon. But, pagpuli, buksan na yun. Okay, so, forward lang ni Jel ang salakyan para mabutang ko na sa likod. Para masapos bugat ni mo. Pwede na. Bugat. Bugat. Ego. Puslan man Jim ka? Okay. Ses! Sino ba drive? Ako na lang.